ka ngayon? Enchanted Kingdom. Mga biglaang lakad. Yes po, mamilan po kayo. Tatlo po. Bali sa tatlo po man ang may birthday. Ay, wala po. 2,250 po. Adults age 18 years Hello. old and up will be allowed to enter Ma'am, ito po yung flaming star para sa pre-merchandise item. Upon entrance, left side yung gulong office po. Yung sa kabila po. Mas kailangan i-claim nila siya Claim upon na agad. entrance. Ito po yung 3 tickets. Thank you po. Oh, tara. Ano ko dyan? Yung mataas, Vic. Ano? Laman yan. Isang ride pa lang, nagutom na. Stir fried rice, pork steak. Dad. Paano kung tayo ko mag-video? Ah, hindi! Sadya! Kain dala kay JP. Kung nga pila na agad. Bumabagit natin ano? Pila? Sabi pili. Okay, ano? Dali. Okay, dali. Tagal.
JP, oh. Narin siya.